Programang nging kapakangigan, kadakitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing hindi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Anapasamak hindi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, sudah kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga rin ti surat, ti pakasalitaan ni Juicy nga napoluan, kwarta, idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Manong nemi, ta intuludnak manen, intulnugnak manen ni Alex nga boyfriend ko, amay sa nga tricycle driver dito'y Kaserak. Kalbasan nga dinagasnak, iti mall nga pagtrabaho akas may sa nga sales lady, iti department store, iti dayta nga mall. Tiamok iti, kat pagandarin naman lang ti tricycle, ti motor na sa pumanawin. Ngayon inidip na. Sa sinurot na. Oh, abi ka sumurot ka. Kahit ko't maka-escort. Ana? Iliwakan ka, sweetheart. Susapo. Da kwartam. Kwarta? Kuwan. No kaya po maka-escort. Masapul nga ta kwartam. Apay, GRO ka? Saan? Sales lady aklang. Yung damno. Maka-iskuro ka, oh, money down. Apay pabaybayadan ka. Haana ka pabaybayadan. Ngayon tabno ada mat konsuelo ka nga. Ipaikot ibagagkeng ka. Wari saan tapi nga nagkasawa. Amo, Alex, nakagasgasat ka. Pagkunam, katuin. Nakapintasak. Sales lady. Hindi to tricycle driver ka lang. Makanubi ka tikas kanya. Na alam pa yung tikinabirhen ko. Kat nung mailiw ka, nung itulunugnak dito ka Serak, itulunugnak pa sa heaven. Kawin, di ka maragsakan? Manaragsakan ko mano, dakwarta. Basit pa din masadaak. Basit pa din masadami dito tani. Panag-aawidan man nagpasada. Ang pagkasulang na dyan para gasolina. Kaya boundary. Manunod mabati. No itid ko ken kaya mabati. Di awang kwarta akon. No money, no honey. Lagawit ka. Sikamat. O may kakindi man. King kona ka pa lang. Kasla di ka mailiw ka niya. Huy! Alex! Tapos na saan ka marigatan ng agsukat. Siya akong timang ikatarwatem, sweetheart. Huy! Nakalukot pala dyan daw. Di nakiragap. Napan na indrakap manong nimi. Sana inlak. Gamsiyempre kakmatan iti kwartok. Sa ako inlak. Huy! Juicy! Lukta mo na. Hindi ito'y. Sakit ulok na ito. Lukta mo na. No di mo luktan. Dadailak. Luko ka. O lang kwarta mo, nagdadahil ka pa. Lukta mo na, sweetheart. Agawid ka kay Dane. Kunam nga umpa na pasadaam. Sinamad ka ano pa nga dawat ka ti kwarta. Tapno lang maikwa, matagikwa ka. Ala na, narugyak lang rin itayan ko. Ilukat mo na. No di mo ilukat, agkisat. No, bahala ka. Ala na. Anan, oh. Puwersa at nga irkat iloktan diri daw manon na imin lokat na mutlaang. Ilokat mo matlagayam. Wow. Habay papanam. Ta nakabalabal ka tito alya. Nagdigos. Digos ta nga doha. Ngek mo. Anin. Napimpintas na imimas na digagdigos. Dalabigat na nagdigos ha. Hanabali. Alan. Indurong ko. Natulid manong nemi nga naganda iti katre. Hinikat ko na ati. Tuwalya iti pagkina manong nemi kadayta. Saan nga nakapagkad kayo. Alex, nagloko ka.
Alex. Alex. Buwan manong nemi naalukoy matlaeng ni Alex tiriknak. Gabuta, siyempre, riniing na tiriknak. Inagkan na di lips ko, napurusan na ti dua mansanas ti barukong ko, sana ket impababa ti dakulap na, kasano pa nga makapagkedkedak manong. Ket naarus maten tiriknak. Apagapaman lang manong nemi nga mariknak ti asog ka na ring nagrona na umun-una isuna. Kalabaskan? Sweetheart, thank you. At least, nakaraos, pagpalparausan na lang. Di mo pisaludsotin na alpasa ko. Ha, pinalpas? Galisto kamat kami. Saan mo gato kaaram ako na? Sige, iulit tatap, no? Hanin. Okay lang. Ngam no kayat mo, iulit, tabarbaring nag-climax sakmet. Money down. Manin. Pag anonok pengaro kita kanalpasa ko. Sweetie. Buwan na kakarotin. Tinagdigos. Numapukot di barat ibagi. Kitam. Abus taon inted mo kwarta. Dinakpay na pagganas. Saur ka. Kasta tibiyag ko manong, sales lady, tita nubyok, nga nang damo kaniyak aging kakarigitoy di. Kat may salang tricycle driver. Padak naglayang manong name kumar karamot. Kat no siya, tasweldok manong name nagsweldo at jak pa nakasweldo. At daninanang ko. Nang, dakay gaya man. Buhay, hindi tayo pala urek anak. Jak pa kami nakasweldo kada dakit dito nga gururay. Alam kat ni masakit man ni tatang mo anak. Ako man lang magbagbakit sweldo. Si kamang ngamin. Abi nga si kamang ngamin ko nayo. Ako marunong ato mayong talaan. Baglagi din na mangibate ka pati pagbayad ko at pagkasara. Kasano nga rin ako pagbayad ko at pagkasara. Abi kaming nagkaskasera ka, katanda mo siya balay. Nagadayo. Mamintuag naglumukan. Magastahan ng replete Dito nga ti kwarta. Doon sa una timbati man. Nanang met. Masapul ko met. Apay, hanak kanaya tenubyo. Kaso no ko mga mangtijinubyo kat tricycle driver lang. Nagrigat pasada. Apay nga nga di ka makinubyo dati ka nakati kwarta. Nanang man. Talay isursuro yun. Ano serbi na nga na, napindas ka balasang ko. Uno awang ka di pa tinagaram kang nga at mabalin na. Ninanang mat, kahit yung asawan. Ay nanak ko, sala ka tapusong ti pagturayam ti kasto yung panawain. Saram ta panunot mo. At dadagiti gondaw kay manong naming ibagak kini Alex nga dinak umay sunsunduan. Tanusunduan na, talaga hanto man sumartengan da dyan. Ak sakit tumanang ti ulok, tabitin na nakbat karo. Mamano lang manong naming natay umun-una ak ngag-climax ng mitisuna. No, labsak tagsao manong naming kasla sa anak nga, saan ko pa'y napadasan natay talagang masist natay talagang masist na talaga nga pa nagragsak ako na takasano kat nibot pala Alex umat pa sa bali na padasak kenapa nasking ka nga pumadasak sa bali iri pagtrabaho manong name halos agpapada kami nga napipintas tada tangarot ti kasapulan iti pagtrabaho kami tada kami tagboling nga model kada kitay napipintas nga arwaten nga gatangin manon name dagiti babae ken kastamutan ada paglako ang pati pang lalaki. So mostly manong name nga dagiti umay agkatang dagiti napipintas at dapat dagiti matruna kahit dapat tagpapintas. Dagiti lalaki nang gugwapo manong name.
Siyempre, dami mabalinda. Naging ka manunaming iti may sang aldaw, sinabat ni Kura ti may sa customer nga gwapo manong. Dahil ito yung may, talaga nung gwapo nga talagang kati. Shoot, umuna, permi nga, nakaalis to nga sumabat. Ngayon ti makadakas manong nami, sinenyasan, insenyas ti lalaki nga. Kahit nangasawan, di na kayat nga isot mang-entertain kayong kuhan. Siyak ti mayan naman. Ala. Ay. Josie? Ay, yes, sir. Ano tinimplate ko ti Josie? Uri ako neta, ang bagada nga Josie tinagan mo. Sir. Sir, dito nga banda. Ano tahan niyo ko di? Sapatos? Pantalon? Bueno, kumpleto dito, sir. Amin nga gamit iba't lalaki. Ano may i-recommendar mo kanyak? Nga na, sir. Polo shirt. Ito nga banda, sir. Ato bagay kang kadyay. Manong nemi, ure ipakita kang kuha na ide kayat ko nga para kang kuha na. Ano matakit kitain, siyak matikayat na kita na ta. Josie? Yes, sir. Arnel, tinagan ka. Thank you, sir. Arnel. Ano oras na rumar ka? 6:00 to off me. Mabaling ka ding orain ka. Mabaling ko maalat yung cellphone number mo. Sige, sir. Hinted ko man. Okay, talo nga polo shirt ka. Para ano size mo, sir? Large. Dagiti, sir. Different colors. Different siya nga. Sige. Bayatag na. Sige, sir. Sumunod ka kada kanyang, sir. Counter. Ini mga panahon manon name ni Sir Arnel. Imasudag ni Cora kanya. Abay, nagaw mo. Nagaw ko kaya. Siyempre, sinabat mo minsan just ng ano. Siyempre, nagsartang kamay. Imay kanya. Kasano yung bagamang inagaw ko? Kursuan na nakansapan. Siguro, dinawat na ti cellphone number mo la. Dinawat na. Swerte ka. Ano ka mo swerte ak? Gabuta, nakalako ak ni talo nga pulo na nagingina. Diyak mo nagkomisyon. Swerte ka, gabuta, sikat inalan at cellphone number na. Kaya ako mo swerte ak. Kaya wen, baka i-date na ka. Na-i-date na ko, swerte ak. Kawin. Tada, ito ay mga ide-edit kang tricycle driver laan. Tsaka kada moment. Ito may mga tultulo, mga susundukin ka, di ba? Nubyom? Nubyok. Naitad doon, di ba kayong kuha na? Ket? Oray no, nalaing. Nalaing? Super tilaing na. Mamintluak. Sakto mamimpat. Sunto pa dati paragkuha na. Simple ah. Man, damdamagam kayam no nalaing, di bagak. Mamimpat ka? Di pakipimpat mo? Isuntot pa nagguanas na may lang? Uy, imposible. Man, umapal ka? Mahamtitid ko kang gani Alex. Kinunak man nung name, anang ko matibagak. Mabitbitinak, dinakto katawaan. Dati ako ora talaga nga. Tiradang muna. Before 6, 5 to 6, manong name nag-ring the cellphone ko. Hello? Josie? Ni Arnel dito. Ay, sir. Ibagakin ka no sa dinut pang danunom kanya, ha? Nuti ang band na parking area. Kinunot lang ati logan ko, okay? Urahin ka. Abag isumot manong naming initip ko nag-ring cellphone ko ni Alex. Hello, sweetheart, asadaga kon. Alex, no. Ano? Mailiwakan ka, jakayan. Ano din mo kaya? Ada kwartam? Kwartamanin? Ring iktumanin tarik namon ah. Ori awan tot kwartan basta malpasak ton. Gago. Hana ko maisunsunduan.
Apay, anda pa nakasabali? Ana? Ano date mo? Anda pa nakasabali, hanak pa agaw awd ka sera. So nga hanak pa lang sunsundwen. Tawagan nga tulatan, sundwen nak. Sige, bye. Lukot tayo nga Alex, disturbo. Kakaisunong ho. Nakabani ita kuntis. Nataba? Nataba? Yung siyempre, asawa na dyan na. Dahil nga edad na. Jack Mariro, hampi siguro senior citizen. 50 kasi dyan. 50. Titawan ni Arnel, manok, 23. Napanak manong name it imbagana kadata sa diyang agpeso nga guruuray. Inlukot na, tiri daw, tilugan na, manong name wow, Fortuner. Takil magkanlugan na. Si makayak na lamisan, nagbanglong. Sa naglugan mo tin manong suna. Pinandar na. Let's go. Sir, Arnel tinagan ko. Kuya Arnel o Tito Arnel? Anong tawag ko ti ko na? No tilangam, tawag ka palang 35 to 40. Tilangam. Ngayon ti gusto nga age mo. 50, to be exact. Nakaslag-lag lang nga, 35. Gwapo ka, sir. Thank you. Manumutan di putot mo. Talo, ni Mrs. ano trabaho na, sir? Why, sir? Ada job abroad. Hana? Agtap-trabaho ka to, sir. Saan nag-abroad ni Mrs.? Isukayat na eh. Ngayon danda ni agpurgodan. So, ang sakbay ng agpurgod, kahit ko nga, agkarelasyon ta. I love you. Ni Sir Met, tadal pa nang magarup mo kanyak. Agpakabitak, agbali ng other woman mo. No, sir. Tsaka pilit na hindi mo kayat. Okay. Yung first class nga restaurant papananda. Manong name damok ti sumrek iti kasta klase nga restaurant. Diyak pakit abot-nagan iti potay. Nakit magpili kan. Ano anit kahit mo, sir? Sumatang kanya. O, sige. Okay. Yun naman, that ay arak. Yes, sir. Yun anak, sir. Ala, arak? Uminom ta. Talagang adabalak na neto ya. Yung sa nagpaatiw. Ano siya? Hello? Ano siya? Sinuswerte? Pinainom nak manong nemi kat idita mariknak tinong ko. Nagarikik mo ito. Naragsak ka kasasarita. Nangaronan o nakainom ka. I like you. And I really love you, Josie. Sir, and the boyfriend ko. Ano klase na ng boyfriend? Boyfriend ko. Isot mo nang nangipayak, di ba geek? Sa pasarayad na mapasamak ka na kami. Hanggang balik. Kaya ko pa no saan kang nga virgin. Tapos saan kang to amarigatan. Ha? Ano trabaho ti boyfriend mo? Tricycle driver. Wala na nalaingit ti kama? Oo, nalinga sir. Pamimpatak, supalad damo na. Okay, imposible neta. Oo, chika sir. Nalaing ka? Ang ngungot nga may kabaga, nalaingak, depende no. Kasunod jay partner ko, no, muna ti makikooperar. Katsika, nalaing ka? Nalaing ako. Sige, makantan. Anak mo tinang mabisin, sir. Nagpulpulutan sa minumak. De, pabungon tang radeta yan. Tayo tuloy itong tumangan sa diyay. Sa dino, sir. Iti hotel.
Tapat yung ngorg ng sumurutak yung sir. Anak, kayat mo. Kotse? Diyo ka mag-drive, sir. Ikwarta mo latan. Ang ko lang, sir, ha? Ako lang. Umporte ka kami na yun. Inarawar na tikawalit naman. Apo, tinamdaga kas nagbangbang. Apo, nagba? Manitad na nga ta. Manitad na. Di ba't lang sumarding ang bilangan? Nakloko. Tal-talo mo lagayam, tintad na. Meaning, I love you. Nakawatin na ito, sir. Kasi anak lang baybayadan. Hanak ka pa baybayadan, sir. Regalo ken ka. No regalo, aping nga tal-talo. Manokayat mo. Basta saan nga talo, no regalo. No 3,000, bayad deta. Ngam ko nang mandinak baybayadan, tadyak mo nagpapabayad, no regalo ko na, di adado ko ma. Sige man langin. Kapag isudeta nga talo. Talo nga sagsakapulo. Wow, sir. Sir, regalo na ito hang mo pagbayad. Sige, regalo ka. Kudot kwarta mo, sir, ha? Adatun tupitit ko ka. Naroon na mapagusto, anak. Let's go. Yes, sir. Let's go. Napadasak mat idin nakainom agraman ka ni Alex Manong. Napadasan mi idin tinag-sex, nagkanaig. Dadi di talaga nga wild duck, wild but iso na. Iso nga, medyo napagustuhan na kini. Kahit ita manong name nakainumat ni Arnel. 50 years old. Idin to 25 years old ni Alex. Ingudwa manong. Kasano nga tangag pa iso di performance iti may nga lakay. Idada kami niti uneg ti hotel manon name first class pa yung hotel. Naglawa, nagtakkel, naglinis, nagmayag. Kun stereo manong. Intugot mi ti sa aming nga naibos nga arak kanting makan. Sir? Ay nagagdigos. Sige. Sarunungan kanta. Ha? Urita nalawat banyo na ito. Ita kalas nga restaurant. Ay, hotel. Mabalinta nga paggidaan ni taoneg. Simbre ka kung ano. Dito'y ko nuksub terwatek. Kalpasan na shower. Halalipatak nga ta? Nga hinlak tiri daw. Kit umayan, kit nakauyo sa nisono. Sir! Hello, sir! Apay, nagbuteng ka. Nagtakal, sir! Apay, kasunod kuha ni Alex. Sir, madi pa yung guduhan na, sir. Kayam da ito. Allah, sir. Kayam. Padasan. Nag-shower kami nga duwa, manon nami, kinamalanan, digiti bibig ko, nakabarbara, digiti bibig naman. May gidjat launay kini Alex. Nagbara ti bagina. Ore no, mas maslip kami kapag shower, manon nami, nga mariknak nga nagbara ti bagina. Inala na, manon nami, ti may nga imak, sana impababa, pinapatpatan, nagtangkang. Allah. Sobra. Sir, agtumtumar ka. Saan mo sa lusudan pa neta? Tinasken. Maramanan. Padasam. Nga. Intal magnak manong naming impababa. Amukon ti kayat ng asawan. Nagparinto mangak manong naming sakun-sak mo. Sobra. Manong nami pinatpatak agangga iti baba sa akong sublat ti maysa adda pala nabati nga isu manong nami ti mulmulmulak isu ti dildil patak mano. Josie.
Ah, um, malagip ko manong name diri insuri ni Alex kaniyak. Ididamok kanin tibatuta na. Isot inaramid ko manong. Dinildilak tim abot na ko ng oh, oh, Diyos ah, ah, ah. Manong nemi, no kasano iti kinakapsot, no kasano ti panang bit-bitin kanyak ni Alex. Ngem ni Sir Arnel manong nemi sobra. Taorek lang namin duha ni dadakang palang iti banyo manong nemi, timat lang lumok ng buhen. Iti unag ti banyo nga nalawa manong nemi dito'y kami. Tinugawak pa yan manong nemi kitapo na pan. Sagad, ara. Kaslaklag dadamo pa lang manong nemi. Sobra. Sora. Uri sublik kang ka di 30,000 pesos, sir. Kakabali, sulit na sulit. Kinunak tinakam kong pambara kong isubli. Kwarta dahil tapi sublit ko ma. Iti panyo, itirabaw ti kama, manong nemi. Wen, dahil ito'y san. Nasarakak san, manong nemi ti pakapnikak ko na. Siyempre, double purpose, maitayok-tayo ka kitiragsak at dapay kwartak. Anaabay ti sa puleb, wala na. Daitan manong name iti ng rugyan ti illicit affairmi kay ni Arnel. Numanin tumawag-tawag ni Alex. Abi di mo ba't kaya ito mas papasundo? Supay, taga Solinam, hanak mo nagpilplete. Dawatan kat kwarta, awo maited mo, at akapsub pasada. At akad sa baling anong yun? Awan, siksika lang. Tinaminsan manon name, na itulnog na ni Arnel iti kasera at da isuna. Nagor-oray. Arnel, isa mo yung sarasadeng, idiretso. Diretso. Sana yung sarati. Apay, nadadya ti boyfriend ko. Kung pa rin yung sina mo. Apay ko may sina. Kat siya kung di boyfriend mo. Kaya mo sawan, manipot idang karelasyon ta, da kayo pa lang, ikas kasana ka. Haan, likliklikak nga ro din. Isina mo. No kaya't mo, siya ito di makamo nga, mag-settle ti, obligasyon mo ta kaseram. Ta, ipangkanti may isang apartment. Kaya't mo, condominium, condo unit. Samot na, nakinauna yung tipangipanam kanyak. Sige, kasera, ay apartment. So, kiitan. Nagiti aruhatak may sakton ti makamo. Tinawag ni nanang itidayta nga gundaway mano. Hello anak, sweldom ka din. Inanang mat, no tumawag kon, sweldo manen. Huwag na tano, agsweldo kang umayag dita. Nang dumngig ka, hanggang mapapanan siya di dati akasera. Ibagagtuking gano sa dinot pang danunom kanya. Apay, umakarak. Tapay, mabana tinapimpinas ng lugar. Nangina pagbayad mo, ano napimpinas sa lugar? Bahala na nang. Banyo ta, kang kaytot adu akwartayo. Ana? Kang kaytot adu akwartayo kunak. Ito nagsweldo ka. Ora pa anak pa nakasweldo. Aba man ng makadanon sa di papanak. Itawag kundo kang ka, no sa dinuntut umayam intong bigat. Orayin ka. O sige nga tanak. May isang apartment manong name. Bakante. Ang pagsuunay. Dito pa first door. Dito nga arwate. Siyakton ti makamo, anak mo. Ibagam lang kanyak, dito mo na kanyak cellphone number da, akin ko ka rin kapag kasaraan. Ta siyak ti mang settle. Ha? Siyakton ti makamo nga mangbunagan ka na kita arwatem. Kaya dito bigat, at atutuyin. Sige nga ron. Alan. Ngam, akong pagsukatak,
Mapidlahin. Sumerikan ta ko. Kasalita ti aking ko. Magbayad ako ni tiya ko. 1 month advance ken to 2 months deposit. Ba't siya natupit kwarta? Uy, nagbumatang terwatem. Di ka pa yung gumatang kang tumitik ko. Ti, kanin ta. Kanito kanto pa yung namangan. Anak kanek. Siyak, kamanak tumit kang ka. Inaramid amin ni Arnel manong name iti kayat ko. Wen manong. Numan pa'y may sahak na kirida ako nada. Yung naragsakak. Ano nga rot? Makinubyo ak tikas ka ni Alex nga mabit-bitina. Ure ko mga nasang agasot, talo gasot tad namin. Nga mawang ka numot pa'y napasadahan na. Pagpagsukan no? Ano pa'y kwartanan no? Ag-boundary ka naggasolina. Ay, piman mat gayam ti tricycle driver ko nung muna. Yung sumangpet na nung name ni Arnel nangan kan iminom kam ngayon muna. Sak na pa nagdikos, simublat met ka nagdikos. Iti kumambanyong am na ilit manong. Iso nga, insibrumi manong ni. First night, sabali man na first fight. Talaga mapmap na ikakken ko na. O, anin sa pulag pa kang Karnel. Sikat ibihag ko, sikat iragsak ko. Ano nga tanong? Isinamon ta asawang tasak tikadan na. O ba't katawa ka? Nari ka na mapasamak dito. Ikasanun no, agpurgod to ni baka mo. Nga problema. Bakit ko? Nabayagan nga nagminupos, kaslawan interest na. Ken, kaslakang kanayon ng virgin, no pagustuhan na. Una na, takilmat kami ni. Sa nanog minupos, tapakita na kat kumbatan. Iso ang sapsapol at tikas ka. Kat nung siktong arti bumakitan, di aksapol kang tubibingim siya akon. Siguro. Ha? Hanggang makapagkadkad at kabit kamatang. Nikat kahit nasawan at pagpatinggaan na sa nga forever. Dana po utamon nga forever nga kabit. Kwartam nga rod. Sige, agornon ka ti kwarta. Habang nga mayat ka pa. Sige, kwarta nga rod. Unik kang ka ti kwarta. Kabigatan na manunaymi iti umay ni nanang. Ay, pangalam ko pagbagbayad mo ka na ito nga apartment, anak. Ha? Ang ngagsunod-sunod siya ti makaamo. Tapos ang problema. Dahil ito na eh. Naga doon. Agreklamo kita ado. No basit agreklamo kayo. No ado, agreklamo kayo lata. Lang alam anak. Nanang, dakay iditnag ko na. Nausarik ti utek ko. Kaya't mo asawan? Saanin nga tricycle driver tinubyo? Saanin nanang? Sino ka rin? Basta. Guwapo at kwartana. Ngayon asawa na. Anda asawa na, anda. Anda kayo malat ng ibaga ini, musarik ti pintas ko. So ang kayo nagriri. Awatan nyo na sa kwarta. Ibang kuyo. Mag-open kahit account. Account yun di bangko. Tadi tanong at pag-withdraw nyo, no, anda masapul yo. Kahit no maibos nga. Kahit no maibos sa agad. Hanggang ibusan, ininutan nyo, Api ko mga ibusan nyo sakit tumanan umay. Agor nung akman, nangaroon agad samad nga forever at relasyon mi kin Arnel. Di may nakdinano na mismo ni Alex dito'y pagtrabaho akman. Josie, uy, customer ka? Api minastrigda ka? Apay, dika-dika talang babak nang ti magbaling ka customer yo. Amamunak ni boss mo. Gusto nga pinastrigda. Nanti pagkamamin. Nagsarita. Alex, liklik-likan kan.
So nga pimanuwak pa yun, di kasera. Kayat nga iba ka di baro kasera. Nadaga din sa manin, addan, saan nga tricycle driver, makaedad kanya kitiragsak, makaedad kanya kwarta. Amo Alex, nagakaskasat ka, sikat na kauna kanya. Mabaling ko ibaga nga, di nakpay na pagganas. No, andaman di, nabaling na may minsan lang. Kang kanahin na mabitbitin kang ka, di ba? Ngayon na tinubyo kita. Super. Taktakkel pa'y. Mamintuwa. Karatakukom. Sino? Saan nga naskan pa yung mamo na sino? Ngayon, ayatan ka, Josie. Ayatan ka. Saan nga makabayag ti ayat laing, Alex? Kwarta. Datong. Kaya mo sawan, the sugar daddy? Sana pa di estudyante. Di ba? Di kita lang estudyante at dumako ng sugar daddy na. Lakay. 50 years old. Maglanglang nga 30. Nalaklaka pa talang ama. Kanalaing. Mamimpatak. Sakbay kang kuwanan. Nung kasta. Rupa ka ti kwarta. Sawem ti kahit mga sawem. Nagyaman ka kindi ha. Tasikat na kauna kanya. Intun ka ano nga. Maumaan na ka. Uri maumaan na tumat kwarta kon. Kanya tayo mo, baka request kang kuha nga ibalayan na. Di mainagan kanya. Ibaga kang kuha nga gumatang tilute. Inagan na kanya. Taorisan nagtuwa kayatin. At least, aday batin na nga pa. Pangwartaan. Di jilute, di lakok to. O, di balay kun to. Balay yun to nagbaling asawam. Mamalin. No kaya't nagtupay lang, alpasan nga, maumaan na kun ni Ardel, di mabaling nga sika. Nga magadal ka pa yung muna. Ano nga gadal? Nagbasa? Haan? Naggadal ka tirumansa. Awan na mo me. Sikagat, nung baling kit, alan, ipamon. Kasta, dinakayatin. I'm sorry, Alex. Alangan mat, nga isinak ni Arnel ka agsubliakan ka. Nagmuuyo nga ako na. Amok nga nasakit para kini Alex manong namingim awan ti maaramin ko. Dinakmat ka di mapapalaw. Muna-unay awang kwartana. Sa dinakpay mapagganas ka na laing. Idintutan ni Arnel manong. May pera na. Tumhayok tayo kakpay. Hanya palat sa pulan. Manong nami nasuruken nga makatawan ti relasyon mi kini Arnel. Di ba kas dawak? Ape sana kagsiko. Arnel? Baog ka? Saan? Ada anak ko. Abay nga sa anak na masukugan. Agos usar kat kondom? Ang jak kahit agusar kat kondom. Jak pepulos na namin. Apay, awan umanay nga kondom kanya. Ay, mga beso niya. Apay sana agsiko. Takayat mo? Jak kayat. Apay nga salsalot-sutong kanya. Apay nga sa agsiko. Ada putot ko. Taluda. Nanagkalnan? Dandan ba kita kasawa niya inaunan? Naggraduar namin eh. So, awan ng problema. Ay, ni misis mo, si Mang Peten. Ano bulan na itan? Hala? Di lang ko nasalsalsutan ng papanam at kasting oras. Ako, bibiyang na kanya. Awan nga rin problema tanong kasta. Awan. So, alaman din.
Di ka pulos maumanganyag. Kabuti na kay Mimas ka, Josie. Kwarta, mangibat kan tumanin. No kaya mo saan nga nagmububra pa eh. Anong pala sweldo? Maasawa lang, gubrak latam. Anong ubrak nga ron dito? Agur ure latakin ka. Agtrabaho ak latam. Nga karedy nga rabi, manong naming nga umay na sa nagawid. Nakigtutak manong naming di malasing ko ti akarakder ti balasyo ti kalsada. Tricycle ni Alex. Ni Alex na yan. Pinaras ko ang tinawagan, mano. Ngayon nakastrike ako. Hello, Alex? Nakatawag ka man. Ayan mo. Nadakla dito sa'yo. Lutoy. Rabi na, paipaspasada ka ba iti Rabi? Rabi iti schedule ko. Pag Rabi hak, sa bali yung ti pangal daw. Nga magpaspasada, ti tricycle nga paspasada. Ayaw mo nga rin to. Apisal-salot sudem. Hanga si ka dayjay? Dayjay. Hangarot na si ka. Sige nga rin, bye. Ngim iso na nga talaga, manong. Nga tinaramid ni Alex kat napan nagipulong iti pamilya ni Arnel. Dati may sa nga malem manong nami nga sanak nintulnog ni Arnel tadanasken nga papanan na nag-out of town manong. Nakita ti tricycle manong nami ni Alex ka nakaparada ti laot ti kalsada. Yung sarteng matina ti tricycle nga nagluganak sakdim saan. Nagdadiretso ako manong nami iti door nga ada nakasara ti ridaw. Babae. Excuse me, ma'am. Excuse me, mabaling nglisi ka dita na loktak ti ridaw. Si ka ni Josie. Yes, ma'am. Nakigtutak manong naming or nagparang ti adong star edi manalpak ti rupak. Inulit na pa manok pak. Ala! Hamigtong baka. Siyak ti asawa ni Arnel. Muti tutulbek. Hapi ko mga alayam. Muti tutulbek! Diyak kayit ngitid kang ka. Masapang matulbek kak data apartment. Ada dito ti arwatek. Pues. Loka tama ron. Kit alayam na kitip arwatem kit pumano ka dito. Ipang-pang tiropam. Narugit ng babae. Kabit. Lukatam nga roten. Teruar mo, di kita ruwatem kat pumanaw ka. Ano ba ito, Rahim? Kapi ko mga sikat tugpalik. Sino nga itong palik? Mabiglaing. Sige, awagam ti asawa. Awagam ti asawa. Agpaisarakan mo. Hello, Alex. Papay nga Alex ko ng kanya. Ay, sorry. Arnel, taraminek. Akin ito problema. Ano ito ti asawa? Ti apartment. Imbili na nga loktak ti ridaw. Ta iror kung di kita rawatik. Ta pumanaw ako. Kaya niya pala ito, Ryan. Arnel? Kasano ngamin nga naamon ti asawa ti amin? Diyak manam mo. Gaboy ti boyfriend mo. Ibagbaga mga Alex. Sinursurot na ka siguro. Sinisiim na ka. Aging gano'n nuktalan na dita. Kat nabamatan nagipulong ka ni misis ko. Imbaga nante amin namin. Alex, Arnel. Nanataramindak. Tung palem ti asawa. Irwar mo, dikit erwatem. Tapumano ka dita. Nukas awantan. Awantan. Tanong talam at ni misis ko ti amin. Kasano nga rin ti anya.
Pangalag pa nga ti kwarta. Adun tinitid ko kang kagaga. Di ka pala napnek. Mabaling nga dito hindi pagpatinggan ti relasyon ta. Mabaling nga kung may takto manin sa bali, umubing ka na, pitpitas kim si ka. Awan forever, ti kabit. Naglagi pa dito. Inayat kami Arnel. Siya kakit, naging na sa klate magim. Sige, itong pala mong ti asawa. Nakatinong pa, tinumpalag namin doa. Balsak ba't ti asawa, makita na. Ngayon saan ko nga naramid pa manong naimi tooraan at araramidak talagang kabitaklat na. Kasi yamat manong naimi nga tinakmat among ilaban ni Arnel. Awamat ti ayat nga nariknana kaniya. Husto ti kunana, dinto pulos mapasamak nga dinapilian ti pamilya na. Ay, nyakit kami na ya, ti kasto nga biyag, krigat. Usar pa yan, inusar ko pa yan ti bagik, tapno lang makaigga makiti kwarta. Sa anak man ngaglaklako tira sa andaling ragsak. Yung kasla, naglako aklat ta na. Iso na lang ta nangingina. Pimanawakon manong nemi. Gusto mo't lang kargaek. Sumagmanulong arwatek kanigiri kamit ko. Hoy, babae. Abay, kitunong pala kamutin. Saan mo ton subsublihan ang ti asawa? Pag anak pa ti asawa, o mailaing na, gaga. Awan tinang ibaga, si kabal ang ibaga, o laing na. Api mo at kinayat mo kumano hanga naraing. Matayo ako man. Awan masada ka tricycle. Hindi adag sarde nga tricycle manong name aglugan ako na Alex. Api nga babawin. Lugan ka. Tulad ka di balayo. Unod na dati ang kaseram. Ngayon dansaman tayo nagkasera sa dyan sa bali. Itulad ka di balayo. Ore ka sa nukadayo na. Sige. Naglugan na. Pwede makadanon kami manong nemi. Tad ko pletek. Awang pagsuplik. Darakal. Nagdarakal ta kwartam. Sa karibo. Keep the change. No. Apa yung hindi mo hawatan? Sa karibo, keep the change ko nakpay. Diyak among igatang detay. Sweldok daytoy. Hanga nagkapukin ni Arnel. Kano pa ko mga singsingaring ka. No di mo hawatan, di saan? Pinanawa ko manong naming at nakita ng parking na anasya tricycle na sa sinurot na. Nagiktot ni nanang idilukat na tirida. Oh, abay. Abay yan. Pimanawa ko sa di apartment nanang. Dimtengan di asawa ni Arnel. May remote. Di awan kayon. Awan kami nan. Sunti nagpatinggan dito. Lalamot yung adamat gamit dating anub yun. Di ba grabe yun, nana? Ay, kastamad kayong ka, Alex. Siyakti naman siyakti ng guluganan na. Ay, amom nga kuwat, nanapan mo inala. Daksad yan, nana. Lasumre ka nga natin. Siyempre ka, manong nemi, napanak iti silad ko. Nagtugawak iti iking tikatre. Nagpampanutak. Nilagit nga minang tikas ng biyag. Kinon ko na kitinakam ko. Tiyan mo kini manong nemi kit nakapanawon ni Alex. Josie, nang, di ka pa nakasukat. Aurora na ka na, Alex. Nangang kayon,
Hampay ha. Alala, rumor ka dito pa. Salitam ni Alex ta nang remedyo ti pangrabi iyo. Lutuang kayo. Nagsukatak. Anang nakabrama nung kitkitan ni Alex ti barokong ko. Josie, I miss you. Takayat nakadipay lang. Saan ko inaramid ti kastoy, no? Saan ka nakayat? Inkarik ti bagik, aramidag ti amin na pumuspusan, tapno. Masinawan ti panunot mo. So, itinamuak no sa dinut pakasaraka kang ka. Labang ka nagipulong. Buwan. Tapno may salakan ka. May salakan? Pinukaw mo't pangwartaak. Tanaragsak ka din na magigastos ka na kita ang kwarta. Naarig na, ilaklakom, ti kararuam. Serbi na ako makarot, nga kasto tinted ni Apo Diyos kanya, kapintas, nung jak kusaran. Pasol dahil takin ni Apo Diyos. May kirelasyon katadaan ng ti asawa. Hanga bali agragsaka ka mo, tawait kwarta. Sikat kwartam. Takwarta ka dilang tinapatagkan ka. Inayat na kandida yung Arnel. Haan, di ba? Ngayon siya, dito yung mangipatpatag unay kang ka. Itilikodan ti amin. Nakasaganak pa lang umawat kang ka. Basta pa sublim kumamatirik naman dati kanya. Hanggang makaparagsak ti ayat. Apit di padasin ita. Baka mabitinak lang. Kasanungarot ng maman sa mga sandang aramiden. Alex, talaga ka din kayat nakpay lang? Saan ko kumang inaramid ti kasto no saan kang ipatpatig? No saan kang ipatpatig pag ano ka pa pakibiyangan ko ma? Bahala ka. Kuna ka. Ngayon kabot ipatpatig ka, insalakan ka. Inyaon ka iti impyerno. So nga among kumamang tagpakawan. Ang pakawan ka na po Diyos. Kari-karim kang kuha ng samon ton ng ulitin makikirida. Nagbaling kang ngalikan. Alex, naisang-sangin ti panagayat mo. Kasta ko mamang ti panagayat mo kanya. Sige. Ano sige? Umaawag ka ni Nanang. Bisina ko na eh. Sige. May kanta ka pa kanta. Hindi makapanganak manong nemi nagdigusan. Tiyan mo kit awanin ni Alex. Nanang, napaanin ni Alex. Nadamat pala dita. Bumulbulot ti tuwalya. Kaya, apa ito tuwalya? Digos ka naman. Kaya pag mga ti agawid. Hindi makita ka manong nemi nga simbrak isuna ti banyo. Nakita sa na ito. Ay, makaturog ako na nako. Kahit ni, ito pa lang pupukawan ang tatang mo. Nalipatak pa yung pinagtumar. Ito lang, itapi ngamin nga di pa hospital. Di namat kayan. Kahit anong sarbi na nga edad ko kada kayo ng kwarta. Iba kayo ang pag-hospital nyo. Hana kayat. Di, may hospital. Madadya ang intitid mo kanyang kwarta at mausar. Tama muna ka ni. Anda nga rin limad ko kinitatang mo. Kagwara na ka. Nga may tatanaan mo na siguro nga awan kayon. Ganda kay manan ka ni Alex. Nga nagkuna ka na kayo ganda kami manan ka ni Alex. Anak. Numampi ka sila siyak edit nang iturun ka. Kaputa talaga nga kasapulang namin ti kwarta. Yung ka na gito nga maamiris ko. Awan serbi ti kwarta no nagkaputi sa nga na siya at anak. Magastos nga sila di mo pupuutan. So ano anyaman di tata at da kwarta mga sweldo man, hindi nagkabot sweldo,
Isutod mo kanyak ta, no ibaga kinitatang mga sweldom di pa hospital ko, di hospital ko dubigat. Sige na. Iti bayag mi nga nagsasagita kininanang manong namijak na puutan no sa dinutayanin ni Alex. Tay dilukat ko tiri daw ti seled ko sa ko inrekep nga inlak. Inedep kon ti silaw manong nami nga maadaara na nga silnag iti tawa nga gapo iti street light. Pag mo manong nami daw marakop kanyak. Huy! Alex! I miss you, Josie. Alex, apet na ka turut kwarto. Si Marika ka di mo nakita. Tamok, ano makastrek ka ilak mo, di mo lukatan. Korek ka. Hindi ito'y. Di ka marugitan kanyak. Apet ko man narugit ka. Dududwa ka matlaing. Sakti mo na. Sinublat na ka ni Alex. Arnel ko na Arnel. Nagsubli ka kanyak. Di, duwa kam lang. Kanore pa na ato. Nutara kang patpatek ka. Kanaday pa nagnikukin ka. Alex. Nabara man ita tibagim. Wen. Ada nang isuro kanyak. Tatno bumara. Alex. Nagbahatig di bibig mo, Alex. Kastat kayat ko, bara. Nagbara tibagim, Alex. Alex. Almost 15 to 20 minutes manong naming ti panang romance sa kaniyak ni Alex. Siyak pakidid na gumanat, Alex. Tagikuan na ko na, Alex. Alex. Namin talo lima manong nami nga inrusod na. Wow! Mapakana ko na, Alex. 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 Dahito yan tipudpud no manong name. Makunak na nalalaing pa ni Alex ngem ni Arnel. Alex. Alex, naglaing ka. Mapanak manin, Alex. Apay nagpahot ka ita. Mapanak matin. Ipitlumon. Napni pamayasak matin. Apay, nagsursuruam. Naglaing kagayam, Alex. Ure akong kwarta mo na, Alex. Tukastoy. Oh, Alex. Alex. Manong nami nagsinubyanan kami kini Alex. Nga ni Alex kad nalaingan. Nakalalaingan manong nami. Saan akong mabitbitin. Gumatang ganti. Bukod mga tricycle. Saan ka na makipaspasada? Pangalak ko mga ron. Ti kwarta. Ngatakan niya. Naggapo kina Arnet, sa amon nga panunutan pa nung gapuan na. Ti panunutab dya pakausaran na. Kasanod no, gumatang aktibukot ko at tricycle, sa anak pa yan na disgrasya, nga nagpaspasada. Ang mga nusot pakadisgrasyada, pakadisgrasya. Dagunak nga roden, tinapadag dya pausaran na, hanggang dya naggapuan na. Alan, at kwartak nga mabali mo gatang. Brand new. Not the second hand. Unlike nga nag-staro na kumaw na. Hindi. So, kunoawan. Hindi mga nagkingin at franchise. Hindi nga rin ito franchise na natigatang. At ang ragdakla ko eh. Mano. Mbaga na mano. Kayak. Kagatangan na yan. Nagsubliak mo lang iti trabaho manong na yun. Kadya tricycle nga ginatang ko nga nainagan ka ni Alex iti pang sunsundo na kaniya. Diretso dito balay manong name kat no mailiw kat mailiwak mo umiyan kan. Ha? Dang. Umiyan ni Alex. Lakit ko na.
Ti kape lang amin planuan ti pa nag-asawa yo. Nalay ng mitlaing ni tatang manong. Nakasubli isunang nga nagtrabaho. Irin to dari kakapsat ko manong name tultuloy naman tinagbasa iti high school. Naladawak namin nga nag-adi manong. Ate, no kasawa ka. Kasanong ano din no? Agbasa akton ti college. Tulungan ka lata. Kura da asawa ko. Kasanong no saan kayat ti manong Alex? At ayan saan nakayat no yung bagak. Basta pasting yung lakit tagbasa. Ha? Ure no sa anak ka nakagraduar no ta kayo nga duwa nga di kagraduar na nagsakaglaw na yun. Okay? Ure dan to asawa. Ang kabali ha? Tadamutin bukod ang tricycle ni Alex. Mas kasano lang. Umadatot mapasadaan na. Gagagat iso na. Nagagatak matitrabaho. Ako matliwat ko. Da kami maitlaing manunemi ka ni Alex tinagkatuluyan. Kahit awan tinagbaling ang problema mi nupay at dabi malait kengkuana kanya. Hanga na patag kengkuana manunemi no anyaman tinagbanin idi nga klase ti bihag ko. Iti pagyaman-yamanak manunemi. Ta, kas ni Alex tinagbalin nga asawa. Nakapudpud no, nakasinsin out ti panagayat na. Ken, responsable isuna iti pagrebengan na kas padre ti pamilya. Nagagat manong naming pasada. Pasada pa iti labi. Ininto ta siyak manong naming imatumeten ti pwesto iti magtrabahuak imato ti sweldo. Sinalaing ta, 3 bulan ti bakasyon ko, iti ta impas ngay kon ti umuna nga anak mi kini Alex. Ti agdama manong naming duwa di kiti anak mi kini Alex. Dito'y kabili nga balay nga agyan manong nemi. Ta, anak arod. Awan pa iti mabaliming aramaten para panaggatang mi ti kuwanta. Aramaten para parang ipatagder mi ti balay. Samay-sa manong. Ti Adjek, agbasbasa ti college. Na-standby pa lang ti inaudi, tanuan sa graduar tumat ti Adjek. Ison tumaten ti mangtulong iti Borotec mi. Dito nga ron, ti pagkasaritak manong, kalagyaman ng launa iti anus mo, nga nang ibasa. Et sabi ko matadamat oras ang gabasit lang, itad ng adal, liwliwa, ket pagsarmingan ti biyag no adaman, ket balaag. Tuwing nga ron, agyaman nga pagaya mo, juicy.